Okay guys, ito po mayroon po tayong alamang dito guys. Okay. Ito na po yung ating alamang. Unang-una, hugasan natin to. Yan. Ang iba talaga ay marami talagang dumi. Pero ito malinis talaga Yan. Walang samo yung dumi ng dagat. Napaka linis po yung ating alamang. Buduhon sa amin to, ang tawag. Yan. Okay. Dalawang beses nating hugasan para talagang malinis ang ating alamang. Yan. O ayan, malinis na po ang ating alamang. Ihanda na natin ang ating mga iba pang sangkap. Okay guys, magsimula na po tayong maglagay sa ating mga sangkap. Ito po ay black pepper. Ito po ay asin. Maglagay po tayo ng gawgaw. Ito po Isang ganito po ang ating ilagay na gawgaw. Maglagay naman tayo ng 2 itlog. Maglagay tayo ng bawang. Maglagay tayo ng atsal. Maglagay tayo ng sibuyas. Maglagay tayo ng kamatis. Magic sarap. Ito na po. Pagkatapos nalagay na natin ang lahat ng ingredient, haluin natin. Yan. Ayan na po, nahalo na lahat ng ating mga ingredient. Okay guys, meron na po tayong kawali dyan. Maglagay na tayo ng ating mantika. Painitin muna natin yan. Ayan na po, mainit na po yung ating kawali. Magsimula na po tayong maglagay sa ating alamang. Ito na po guys. Yan.
Okay guys, ito na po yung huli natin ng ating nilotong tortang alamang. Okay guys, ito na po yung huli guys. Yan. Napakasarap po yung ating tortang ginawa. Okay. Tikman natin kung gaano po talaga kasarap ang ating tortang alamang. O ayan po. 'Di ba mga ka-Israel, ang sarap? O ayan. Tikman na natin. Mmm. Napakalutong. Napakasarap talaga. Kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bagong upload na video at pakishare na rin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye. Napakasarap.